Amen, amen. Praise God. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, ang inyong mensahero, Walter G. Faustino. Ako pinagagalak makasama kayo sa umagang ito. Atin lang pong bigyan ng panahon ang salita ng ating Diyos. Sabi nga sa Roma 10:17, faith cometh from hearing, and hearing the Word of God. Amen. So, umpisahan po natin ang ating program. No? Ito po ang tinatawag na BCTO, PNP, BCPS, MBK, o My Brother's Keeper. Tayo po ay nasa session 4 na, lesson 2. Ang title po ng ating lesson ay Service-Oriented Life. At pakaganda ng topic natin, sinimulan pa nung Monday. Ano po? Mentoring and modeling. Amen. Panandalian po nating balikan yung mga pinag-aralan natin simula po ng Monday. Ano po? Point 1, edify by example. Binigay po ito ni Pastor Alwin. Ano po? Point 2, communicate consistently. Ito po yung binigay ni ating mahal na Pastora Ana. At ang point 3, leadership through love. Binigay naman po ito ni Pastor Benji. Ngayong umagang ito mga kapatid, ang ating pag-uusapan ay progress by perseverance. Pag-unlad sa pamamagitan ng pagpupunyagi. Amen. Ang natural process po ng ating buhay, katulad ng pagsasaka, pagtatanim, na kinalakihan natin dito sa Pilipinas, hindi ka talaga pwedeng umani kung hindi ka nagtatanim. Amen po ba? At yan po yung gustong mulit-muli ipaalala sa atin ng Panginoon. Dahil sa panahon ngayon, marami pong gustong umani kahit hindi nagtatanim. Maraming gustong yumaman kahit hindi nagpapagal. Ano po? At yan po ay labas sa kalooban ng ating Panginoon. At sabi nga po, ang isang bagay daw na na-acquire mo na hindi mo pinaghirapan ay madaling mawawala. So, sa umagang ito mga kapatid, tayo po'y dumiretso sa ating text. At ang ating text, ang ating verse, pakaganda ng ating verse mga kapatid. Basahin ko lang po. Samahan niyo po ako mga kapatid sa 1 Corinthians 15:58. Sabi po dito, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Amen. Ito po ang ating text. Sabi dito, steadfast, magpakatatag, unmovable, huwag patitinag. No? Abounding in the word, in the work of Lord. Magpakasipag kayo sa gawaing ibinigay sa atin ng Panginoon. Yung pala yung ibig sabihin ng abounding, ano? Tumalima. No? Kaya nga po tayo, kami po ay nagagalak na makapagsilbi po sa inyo, sa aming kapatid dyan sa kapulisan ng ating mahal na syudad na Bacoor. Dahil nakikita po rin naman namin kung paano na ang aming kapulisan ay nagpapagal. Ano po? Nagle-labor every day. Binibigay ang kanilang mga sarili, pati ang oras na ang kanilang pamilya ay hindi na gaanong naaasikaso dahil sa paglilingkod sa ating mahal na syudad. At alam niyo po, hindi po mababaliwala ang inyong pagpapagal sa harap ng Panginoon at sa harap ng tao. Sabi po dito, may dalawang bagay daw po. May dalawang bagay na kung minsan nakakasagka, nakakapigil, no po. At kailangan nating maintindihan nito. Ano yun? Sa ating nakakapigil sa ating pag-unlad. No po. Pag-unlad ng may pagpupunyagi. May dalawang bagay po. Takot at ang iyong mga failures. Number 1, kahit daw po tayo natatakot, dapat ituloy natin ang ipinagagawa sa atin ng Panginoon.
abounding in the work of the Lord. Ang fear po, o ang takot, alam niyo po ba na ang takot ay maraming winasak na buhay? Mas maraming winasak na buhay ang takot kaysa sa drugs, kaysa sa gambling. Bakit? Ang takot ang sumisira mismo sa ating isip, sa ating damdamin. May dalawang ibig sabihin ng fear na gusto kong i-share sa inyo. Ang unang ibig sabihin ng fear, F-E-A-R, forget everything and run. Pwede mo daw kalimutan ng lahat. No? Manakbo ka na lang. At yung pangalawa, face everything and rise. No? Whether win or lose, the main thing is what you have learned. Tandaan mo ito mga kapatid. Tandaan niyo po ito. Ang Panginoon po, kahit manalo, matalo ka, mag-fail ka, ang nais ng Panginoon, makita niya ang puso mo. Kung pure ito. At ang pangalawa, yung sinasabi natin, nagka-fail ka ba? Alam niyo po, si Thomas Alva Edison, siya po yung naka-invento ng incandescent lamp. More than 1,000 failure. Pero tumigil ba siya? Hindi. Maaaring ang inyo pong mga may bahay, ano po, nung inyong nililigawan yan, ano po, dahil alam mo sa puso mo na ito ang gusto ko, ito ang binigay sa akin ng Panginoon. Tinigilan mo ba siya? Hindi. Alam niyo po, ang tao, pag nasa puso niya ang perseverance, walang makakapigil sa kanya. At ang sabi ng Panginoon, alam mo, kaya ka nagpupunyagi dahil walang labor in vain. Walang pagpupunyagi na mabaliwala sa ating Panginoon. Lahat ng pagpapagal natin, pagmamahal natin, huwag po kayong matakot. Lahat po yan, susuklian ng Panginoon. 10 doble pa sa iyong inaasahan. Sa umaga pong ito mga kapatid, yan po ang ating salita. Ano po? Progress by perseverance. Wala po talagang pwedeng umunlad ng walang pagpupunyagi. Lahat po tayo dito sa Bacoor ngayon, kailangan nating gawin ang mga parte natin. Kailangan nating disiplinahin nating sarili, kailangan nating sumunod, kailangan nating mag-focus sa mga pinapagawa sa atin ng Panginoon. Mga kapatid, salamat po sa oras nyo sa umagang ito at tayo nagkasama-sama kahit maikli. Tandaan po natin ang ating teksto. 1 Corinthians 15:58. Na po. Uulitin ko po. Therefore be beloved, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as we know that your labor is not in vain in the Lord. Mga kapatid, gusto ba natin dumaan sa proseso? Yung proseso na yan mga kapatid, kahit ano pong kondisyon, nasaan ka ngayon, kulang ang salapi, may problema ka sa pamilya, may problema ka sa kasama mo, yan po ay parte ng proseso ng Panginoon sa ating buhay. Para po tayong film, mga kapatid. Talagang dadalin ka. Kung minsan, kahit anong gawin mo, madilim. Amen? Madilim, wala kang makitang direksyon. Pero alam niyo po, katulad ng film, hindi po mabubuo o mailalabas ang napakagandang high definition ng film kung hindi yan dadalhin sa dark room. Ang film na di-develop sa dark room. Kaya po mga kapatid, huwag po ay matakot kung minsan yung ating pagpupunyagi parang walang pinupuntahan, hindi. Gusto lang makita ng Panginoon ang laman ng puso natin. Handa na ba ang anak ko na ito? Handa na ba siya? Mai-apply ang kanyang mga narinig, ang kanyang mga natutunan sa kanyang buhay. Sabi nga po, let us not only be hearer, but doer of the Lord, word of the Lord. Amen. Sa umagang ito mga kapatid, iiwan ko po ang mga salitang iyan galing sa ating Panginoon. Nais ko pong ipanalangin kayo mga kapatid.
tayo po yumuko. Mahal naming Diyos, narinig mo po ang aming pinag-usapan. Ako'y nananalangin, O Lord, na kayo po ang magpala ng iyong salita sa buhay ng bawat taong nakinig, nakarinig ng iyong salita sa umagang ito. Pakita mo po sa amin, Panginoon, kami po'y nananampalataya na ikaw, O Lord Jesus, ang tanging may kakayanang baguhin ang aming buhay. In Jesus' name, Amen. God bless you.